Ano nga ba ang mas matimbang? Is it passion or practicality or both or none and why? Sa mga nagtatanong, ano ba talaga yung pinaka mahalagang sagot? Para sa akin, wala pong tamang sagot. Sabi ni Sir Dio doon, sabi niya wala. Kasi it should be balance. At kung Yes bakit po. balance, Sir Dio, pakiulit na lang. Ako, bakit po siya balance? Balance lang kasi una sa lahat, kung pipiliin nyo po yung passion ninyo, ang marami kayong po pwedeng isaalang-alang dyan. Pwedeng yung mga sasabihin ng family side ninyo, kung supportive ba sila o hindi, kaibigan ninyo. At the same time, yung magiging income nyo in the future. Ngayon, bakit naman tayo dun sa practical? Siyempre, alam naman natin, lahat tayo magtatrabaho para kumita po ng pera. Ngayon, since gusto mong kumita ng pera pero hindi naman yun yung passion mo, gaya pong sabi ko kanina, at nakuha ko lang din po ito sa pinaka-iidolo ko, kay Sir Ian. Hi Sir, magandang tanghali po. Ang sabi kasi ni Sir, kung nasa ang trabaho ka man, ang naalala kong sinabi ni Sir noon, mahalin mo yung trabaho mo para at least mahalin ka rin niya. Nag-apply ka nga sa isang company, hindi mo naman minamahal yung trabaho mo, darating ang time magsasawa ka rin. So para hindi ka magsawa sa trabaho mo, kailangan mo intindihin, alamin kung paano umiikot yon at mahalin lang po ng buong buo kung ano yung dapat mong gawin sa trabaho para mahalin ka rin niya pabalik.